Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Alright, isang magandang hapon po sa bawat isa. Ayan, welcome po sa ating ETUlay Level Up at Week 7 na po tayo. Ayan, good afternoon sa lahat. Ako po muli si Tutor Love and it's another lovely day to learn science. Hi, Tutor Maha! Tutor Maha, naka-mute ka. Ayan, Tutor Maha, hello? Alright, sige. Meron lang konting si Tutor Maha. Ayan, gusto ko munang i-greet yung ating unang-unang nag-watch. Hi, Tutor Maha. Ayan, welcome. Greet muna natin si Tutor Maha, si Felicity Lorraine, kasi nakita ko siya ang unang-una talaga na nag-comment at talagang nagbubuhati sa atin this afternoon. Alright, Tutor Maha, go ahead. Ayan, isang magandang hapon po sa ating lahat. Muli sa ating mga mag-aaral, nakasama naman po natin muli at ating mga guro at mga magulang na nanonood po sa ating ETUlay online tutorial. Ayan, hello kay Faye Paula Calisterio. Hi, Lloyd Andrew Leasing. Kay Princess Ashley Lagas Rotales. Hi, Ma'am Cherry La Peña. Hello po. Ayan. Alright, good afternoon sa lahat. Ayan, of course, good afternoon sa mga mag-aaral, magulang at guro na kasama nating nakatutok. Mula kanina pa lang, sabi nga natin, Tutok Monday talaga ito because Monday is a Science Day. And magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, magandang hapon muli. Welcome to our ETUlay online tutorial Monday Habit. Kami na naman ni Tutor Love ang inyong makakasama. And bago tayo magsimula, pakilala muna natin ngayon, Tutor Love, ang ating Batang Scientist of the Week. Walang iba, kundi si Bree Zioni Natividad na mula sa General Isidoro Torres Memorial Elementary School. Ayan, Tutor Love. Hi, Bree! Nandyan ba si Bree? Ayan, very exciting at inaabangan talaga yung ating Batang Scientist of the Week kasi bukod sa may natututunan tayo, talagang nakaka-discover tayo na kung gaano kahusay ang mga mag-aaral ng buong Pilipinas, di ba? Ang mga mag-aaral nating grade 5. So, good afternoon, Bree. Hi! Say hi to everyone. Hi, Bree. Good afternoon. Alright. Kumusta ka, Bree? Kumusta ang
weather diyaan? I think maulan yata sa ibang panig ng Pilipinas. So, kumusta naman diyan sa Oh, inyo, Bree? Medyo rainy din po, medyo cloudy. Alright. So, dito cloudy lang. Diyan sa inyo, Tutor Maha? ganun din kasi halos si Brie ay galing siya sa Malolos Division. Ka-SDO ko siya, kaya alam namin yung parehong panahon ngayon talagang makulimlim kanina. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. Alright, Kaya konting, siguro, Tutor Love, oo. Sige, ready sige. na si Brie, no, Yeah. na ibigay ang ating review for today. Ayan, sige, go, Brie! Hello, my co-grade 5 students. I am Riza Yoni B. Natividad, grade 5 pupil from General Isidoro Torres. Let us start. Sabay-sabay tayong mag-review, mga grade 5. Last week, itunuro sa atin ni Tutor Love at Tutor Maha ang tungkol sa how can we manage our waste. Let me show you an example of 5R's. First is reduce. Things like plastic cups are the things that you need to reduce because these things are bad for the environment. Second thing is reuse. Things like plastic bags are the things that you need to reuse, because these things can be turned into shopping bags. Third is recycle. Things like plastic bottles can be turned into decorative materials. Fourth is recover. Things like fruit peelings and vegetable peelings are the things that can be turned into fertilizer. Last is repair. Things like cloth can be turned into pillowcases. Remember, waste are part of our normal life. However, we can do our part to manage it by practicing the 5R's technique to help make our environment clean and safe to live. Ngayon na alam na natin, halina at makinig muli para sa bagong aralin. Thank you po. Back to you, Tutor Love and Tutor Maha. Ayan, thank you, Alright. Brie, sa iyong napakagandang review for today. Talaga namang ibinigay ni Brie talaga yung mga dapat na example or yung mga example talaga ng 5R na itinuro talaga natin last week. And hindi lang yon, talagang may mga props at nagpakita siya talaga ng mga pwedeng gawin Yes. bilang mag-aaral. Makikita lang natin, Tutor Maha, no? Talagang as a student, meron talagang mako-contribute, 'di ba? To minimize yung ating waste generation. Ayan. At dahil very good si Brie, ayan, Brie, good congratulations. Siguro excited ang iyong mga teachers at classmate na nanonood ngayon. Sige, you have a time to greet them. Say good afternoon and hi to them. Go ahead, Bree. Good afternoon sa mga classmate ko from grade 5 class Trustworthy, and good afternoon po, Teacher Beanie. All right. Good afternoon, Teacher Mini ba? Yes. Right? Am I pronouncing it right? Good Mini, afternoon. yes. Yes. Good afternoon, Teacher Mini. Thank you po for allowing Bree to be with us. And of course, sa mommy ni Bree, parang nakita ko siya dyan kanina. Hi, Yes. mommy. Maraming Ayan, salamat. isa na namang yes, isa na namang mother and daughter na bonding ang nangyari na naman sa kanila kasi katulad kanina, no, talagang sinamahan ni Mami si Brie hanggang matapos yung kanyang review. Yes. And sabi ni Hana, good afternoon daw, watching from FSS Patulo Elementary School, Marilao, Bulacan. Ayan, may mga taga Bulacan. Ang daming taga Bulacan sa ating comment section. Hello po sa lahat ng mga taga Bulacan. Ayan, congratulations. Talaga namang proud na proud sila sa kanilang kababayan. And of course, kapwa mag-aaral na si Bree. Sabi ni Mateo, hi Mateo. Good afternoon po. Sabi ni Angel, good afternoon po tutors. Watching from Tilapayong Elementary School. Hello sa lahat ng mga taga Tilapayong. Meron din dito, sabi ni John Ethan, congrats Bree Zayoni Natividad. So proud of you anak. Sabi ni John Ethan. Ayan, hello po. Good, magandang hapon sa inyong lahat. And baka Ayan, good nais afternoon naman muli. ating Yes. tutor.
baka kung nais nilang maging katulad ni Bree, ayan, nais nyo bang maging Batang Scientist of the Week? Wala kayong ibang gagawin, kundi manood, mag-aral kasama namin, kasama ni Bree, kasama ni Tutor Maha, at kasama ko ngayon, and then send us your picture or video na kayo ay nanunood at kasama namin nag-aaral dito lang sa ETUlay with your name and name of your school, and send it on to ETUlay Science 5 Facebook page or yung ETUlay Facebook page mismo. Or pwede rin nila tayong i-message, Tutor Maha, di ba? You can message us personally Yes. para naman baka kayo na ang susunod na Batang Scientist of the Week katulad ni Bree. Ayan, once again, congratulations, Bri. Talaga namang napakahusay na bata ang pinakita mo lalo ngayong hapon sa amin. At dahil dyan, ayan muli, thank you, Bri. Salamat, magpaalam muna tayo sandali kay Bri para makapagsimula na tayo sa bago nating aralin. Okay, grade 5 student, we are now in week 7. Our topic is about importance of practicing the 5R's. Ano nga ba yung kahalagahan ng pagsasagawa natin ng 5R's na ito? Para dyan, may tanong sa inyo si Tutor Love. Alright. So, napakagandang tanong nito, no? So, makikita ninyo sa inyong screen, ayan, may isang katanungan dyan. So, meron kayong makikitang picture na kung saan yung kabila ay maganda and yung other side naman is medyo di kaaya-aya. Now, the question is, if you are given a chance to choose between these two, where do you want to live? Ayan, tingnan nga natin yung sagot ng ating mga batang grade 5 this afternoon. Ayan, tingnan natin, Ayan. nais nyo ba dito sa magandang lugar na green ang kulay o dito tayo sa medyo hindi kaaya-aya? Sabi ni Hana, sabi niya, I want to live in a clean and nice place. Sabi ni Hana, Tutor Maha. At sabi naman, Tutor Love ni Faye Paula, in the right side or dun sa magandang environment. Sabi naman din ni Hana, I want to live in a clean and nice place. Ayan, shout out kay Sam Debina. Good afternoon sa iyo, anak, from Alicia Central School, grade 5 Diamond. Ayan, sabi ni Andrea Lilan Dain, our left side environment. Ayesha Rose de la Cruz, I want to live in clean and nice place. Ayan, sabi din ni Olivia Pelonia, sunny and green. And sabi din ni Christian Jacob Baltasar, I want to live in left side. Lahat sila, Tutor Love, gusto nila doon sila sa maganda or doon sila sa environment na sasabihin natin good nature or good environment. Yes, correct. Because all of us, di ba, parang gusto naman talaga natin, doon tayo sa clean and very safe environment. Nobody wants to live in a world full of waste, 'di ba? Tutor Maha, walang sino man siguro, no, kahit sinong tanungin natin, ang nais tumira sa isang lugar na punong-puno ng basura, madumi, katulad ng nakikita natin dito sa kabilang bahagi ng ating larawan. Now, next. And because of that, did you know, grade 5, that we have RA 9002 includes a mandate of establishing a material recovery facility in every barangay. Yung ang MRF na ito ay isinasagawa ng mga barangay official na kung saan dapat pala yung every barangay ay meron silang ini-install o tinatawag na MRF or Materials Recovery Facility or Center, na kung saan yung mga waste material na nagmumula sa ating mga kabahayan, sa outside or inside man ng bahay natin, sa ating community, doon natin or doon nilalagay ng mga ng every barangay yung mga kalat or yung mga garbage na naiipon nila. Ayan, dapat pala talaga bawat barangay. Kasi, Tutor Love, katulad dito sa amin, sa barangay namin, mayroong date or merong araw na kung saan iipunin or kokolektahin yung mga basura mula dun sa mga bahay at dadalhin dun sa MRF na tinatawag. Doon nila i-segregate yung mga basura na naipon o nakolekta nila.
Alright. Simply because itong Republic Act 9003 is one of the Yes. many efforts of our government na talagang masolusyunan yung malaking problema natin sa basura. Remember, the last Yes. time we talked about kung gaano karaming basura ang napuproduce ng isang barangay. And imagine if each and every barangays all over the Philippines have MRF facilities, talaga namang malilis at makakatulong ito na mailigtas yung ating, kapaligiran at panatilihing Yes. malinis ang ating kapaligiran. Alright, ano nga ba ulit ang waste? Ayan, sabi dito, maitatawag natin na waste ang isang material when a material can no longer be used after it has served its purpose. Considered na daw na waste ito kapag ang material ay na-serve niya na ang kanyang purpose. Now, because of that, we are generating thousands of waste per household, 'di ba, tutor mga ilan lamang Yes. katulad ng nakikita ninyo sa inyong screen. Nako, ilan lamang 'yan sa isa sa napakarami nating problema, no, yung basura natin o yung mismong tambakan natin ng basura hindi na kinakaya yung load of garbages or waste na napuproduce natin kung kaya nagkakaroon tayo ng parang ganyan, mountains of garbage. Alright, now, ano bang sabi about waste management, Tutor Maha? Ayan, dahil nga sa ang mga basura na ang napapansin natin ngayon ay dapat kasi ang basurang na nakokolekta, tutor lab natin ay ibinabaon ito dapat sa lupa. Yung Mhm. tinatawag natin na composting. Pero ang napapansin natin sa mga landfill natin ay ano nangyayari, parang nagiging bundok na siya ng basura dahil hindi na nga kinakaya ng mga lugar ng mga tapunan or mga MRF na tinatawag natin na maayos yung mga basura, kaya kailangan natin magkaroon ng tinatawag na waste management. And that waste management refers to the practice of proper waste disposal. Yes. And this includes the collection, transport, treatment, and disposal of waste together with monitoring and regulation of waste management process. Meaning to say, dahil hindi na nga kayang ayusin or hindi na kayang i-accommodate lahat ng basura na yun, ano yung dapat nating gawin? Mula sa ating tahanan, mga bata, mga mag-aaral, kailangan natin matutunan yung waste management na tinatawag, na kung Yes. saan yung proper waste disposal na tinatawag natin, na magsisimula pa lang sa atin para kung sa ganun, itong tinatawag na waste management na to ay makatulong doon sa ating environment. Mhm. Alright, sabi ni hi Martin, yan kakain lang daw ni Martin dahil nag-online class sila. Sabi din ni Alfer, nag-online class pa po kami so kaiin lang. Don't worry, it's okay. Welcome to our week 7. Ayan, join us ha, okay? Sa mga kakatapos lang ng kanilang mga online classes. Hello sa inyong lahat. Alright, tama yung sinasabi ni Tutor Maha, no? Na we have this management system na kinakailangan nating matutunan as early as now. Bakit? Simply because it is in our hands to protect our nature. It is in our hands to protect our environment. Di ba, Tutor Maha? Makikita natin Yes. dito na tayo mismo bilang mag-aaral, pag natutunan natin ang tamang pag-manage ng ating waste, we can be able to save, we can be able to have a clean and safe environment. Katulad nung nakita natin kanina at lahat tayo nagkasundo, gusto natin ng malinis at ligtas na kapaligiran. Alright. So, meron dito ulit katanungan. What can we do to minimize and manage our waste? Ano nga ba yung dapat nating gawin para ma-minimize natin at masaayos natin ang ating mga waste or ang ating mga basura? Siyempre, mayroon tayong tinatawag na 5R technique. 5R's technique. Na isa-isa na natin to last week. Ngayon, at ating mas aalamin pa, papalalimin pa, ano bang mga kahalagahan, ano bang dapat talaga nating gawin in practicing 5R technique. So sabay-sabay nga tayo, basahin nga natin, ano ba itong 5R technique? Number 1, Reduce, reduce, reuse,
recycle, recycle, recover, recover, and and repair. All repair. right. Yes, tandaan po natin yan, okay? Now, let's have them one by one. Let's dig deeper. Sabi dito, when we say reduce, it simply means reducing or lessening the amount of possible waste material. Sabi nga natin last week, parang titipirin natin yung mga usual na ginagamit natin sa araw-araw. Now, when we say reduce, it is one of the bigger reasons to reduce waste is to conserve space in our landfill. Siyempre nga naman, kung tayo ay nagtitipid sa mga ginagamit natin, mas maliles din yung basura na makakarating sa ating landfill. At kung less ang basura makakarating sa ating landfill, mas may enough space siya to accommodate. Now, reduce needs to build more landfill which take up valuable spaces and are a source of air and water pollution. By reducing our waste, we are also conserving our resources. Now, we have different ways, di ba, Tutor Maha? We have different Yes. ways to reduce at ilan lamang ito sa mga pwede nating ibigay. Now, let's have here. Waste number 1, sabi dito, ways to reduce, number 1, think before purchasing or buy only the necessities. Kung hindi kailangan, kasi syempre pag bumili ka, basura din, mag-generate ka rin ng basura. Pero pag ang binili mo lang ay yung kailangan talaga, yun ay makakapag-less. It is one example of reducing. Number 2, avoid single-use items. Nako, ilang beses na natin yung nasabi. Number 3, sabi dito, products in bulk quantities rather than single serving. May example ako dyan. Instead of using sachet sa mga shampoo, ayan, sino gumagamit ng sachet? Ayan, instead of using sachet, syempre nga naman, pag sachet ginamit mo, mas maraming Yes. basura ang mapoproduce. Instead of using sachet or buying sachet shampoos or products, why not buy yung bottle? Mas malaki, mas less ang basurang mapoproduce mo. Now, next, number 4, refill a water bottle with water from home. Very good yung mga bata natin na gumagawa niyan. And number 5, buy a rechargeable batteries instead of disposable batteries. Alam mo, itong mga waste na to, hindi ka lang nakatulong sa environment, makakatipid ka pa. Di ba, Tutor Maha? Yes, tama. Ganon din naman, Tutor Love, ang tinatawag nating reuse. When we say reuse, it means to use again for the same purpose, the materials as much as possible. The word again, yan. Reuse, gamitin itong muli. Bakit nga ba ito ay mahalaga? Recycling plastic waste materials help reduce the strain on the finite resources of the earth like natural gas, petroleum, coal, wood, and water. And also by reusing plastic instead of manufacturing the same grade of materials every time, we are effectively reducing the footprint of the plastic on dam site across the globe. Yung reuse na tinatawag natin, ito yung paggamit muli ng mga materials or ng mga bagay, pwede rin sa loob ng kanilang mga tahanan, Tutor Love. At Yes. meron tayong mga ways para ma-reuse natin yung mga waste natin. Number 1 is give outgrown clothing to friends or charity. Yung mga damit nila na maayos pa, pwede yun ma-reuse sa pamamagitan ng pagbibigay, pagdodonate, o kaya kahit sa mga bata nilang kapatid, pwede nilang ipamana yung mga damit na yun instead na itapon nila ito at maging isang basura or maging garbage. Number 2 is buy beverages in returnable container. Ayan, pwede yun kaysa bumili ng bumili at magkaroon or matambak ang different containers sa bahay, pwede na naman kayong gumamit ng mga returnable containers or bumili. And for number 3, we can also reuse cardboard boxes and wrapping papers. For example, meron silang mga natira na mga cardboard or yung one of the example is yung kahon ba, Tutor Love, ng sapatos. Ayan, Yes. yung mga box na ginagamit. Pwede natin yan gamitin na pwedeng pang magre-regalo tayo or balutan lang natin ito ng mga wrappers. Pwede yun na magamit natin or ma-reuse natin. And for number 4, containers can be reused at home or for school project. Ayan, yan, madalas natin ginagamit yung mga containers na yan. And for number 5,
Items such as plastic containers and pickle bottle should be reused to store other things. Ayan, kumbaga Alright. tutor lang, hindi lang sila nakapag-reduce, nakapag-reuse pa sila. And because of that, pwede rin nilang itong I-recycle. Alright, but before that, yes, gusto ko munang mag-hi kay Alfred James. Sabi niya, pag sinabi daw na reuse, pwede po gamitin ng paulit-ulit. yes, And hi to Ken Hipolito. Nakakatuwa kasi meron tayong grade 9 student watching from Ramon National High School. Hello sa mga taga hi! Ramon National High School. Ayan, hello Ken. Siguro nanonood siya para sa kanyang nakababatang kapatid para siguro Yes, tutulungan niya sa kanyang module. Alright, let's move on. We now have recycle. Sabi natin, pag sinabing recycle, it means processing waste materials to make another product. Class. Tandaan natin ang keyword when it comes to recycle kasi maraming nalilito, Tutor Maha, sa reuse at recycle. Pag sinabing reuse, gagamitin for the same purpose. Pag sinabi naman natin recycle, gagamitin natin yung isang material to make another product, new yes, product. The reason why recycling is so important, it prevents pollution, reduces the need to harvest new raw materials, it saves energy, it reduces greenhouse emission, it saves money, reduces the amounts of waste that ends up in our landfill, of course, and allows the product to be used to this fullest extent. At dito makikita yung pagiging resourceful at creative ng ating mga estudyante if alam nila at kung napapractice talaga nila yung pagre-recycling. Sabi ni Francis Andre Molinos, pa-shoutout po, Teacher Love. Hello, Francis. Ayan, we have different ways of recycling our waste. Okay, number one, alright, number one is plastic jars and tin cans can be used as piggy banks. Ayan, sino dito? Yung ganon, yung gumagamit ng mga plastic bottles, cans, as ginagawa nilang alkansya. Nako, magandang habit yung pag-iipon, mga bata. Number two, cartons can be used to store many things. Okay, number three, paper mache. Ayan, alright. Wait lang natin si Tutor Maha, pero binibigay ko na sa inyo yung mga example. So we have paper mache. Sino marunong mag-paper mache dyan? I'm sure sa inyong mga MAPE class or art class, nag-start na kayo mag-paper mache. You can use that and made yung waste paper materials, pwede ninyong magawa as one creative piece. Number four, old clothes can be used as mats. Kanina binigay na example yan ng ating batang scientist of the week. Sa kanya, sabi niya, yung mga clothes, pwede mong gawing tahiin, tas gawing pillowcase. Di ba? Sabi ni Brie kanina, binigay niya example yan. And also, number five, sabi dito, empty bottles can be used as hanging garden. Hello, hello sa mga plantito-plantita nating mga mommies and daddies, tito, titas, ate, and kuya. Marami sa atin ang gumagamit ng mga recyclable plastic bottles, pwede ring mga cans, empty cans na instead of itapon, gagamitin sila like hanging pots or ginagamit for our gardens. So very good yung mga ganong klaseng habits. Okay? Those are the different ways to recycle waste material. All right. So I think Tutor Maha. All right, nawala si Tutor Maha. Sige po. Let's have another one. Sabi ni Olivia, pa-shoutout po kay J. Nathan Bustos, grade 5, and Jairus J. Bustos, grade 4 naman, from GIT MES Elementary School. Ayan, ginagamit po namin ang mga empty containers sa mga halaman ng mamu ko. Very good. Very good, Olivia. Yes, that's a very good examples of recycling. Sabi ni Andrea, shoutout po of Southville 1 Elementary School, Cabuyao, Laguna. Hello sa lahat ng mga taga Laguna. Ayan, good afternoon and thank you for joining us. Sige, let's move on to... Alright, wait lang ha. Let me have... Teka lang. Sige. Alright. So sige, nagkaroon lang ng technical problem si Tutor Maha. So let's have here our next one. So sabi natin kanina recycling. We discussed about reducing,
reusing, and recycling. Now, let's have the fourth one. Ano ba yung pang-apat? Recover. Pag sinabi nating recover, it means taking energy or materials from waste to be converted into a new resources. So medyo din maraming naguguluhan on how to recover. So we have here, when we say recover, the most important reason for waste collection is the protection of the environment and the health of the population. Now, this is the recovery of waste without pre-processing. Kasi class, di ba may mga basura tayo na hindi mo na talaga pwedeng i-reuse, hindi mo pwedeng i-reduce, hindi mo rin naman pwedeng i-recycle. Like for example, yung mga pinagkainan, di ba? Yung mga balat ng prutas, yung mga gulay na hindi part sa lulutuin ni nanay, hindi mo naman pwedeng i-recycle ang mga yon. So anong gagawin mo sa mga basura na yon? You can do recover or recovering those type of waste. Now, we have different ways to recover. Ay, dyan na si Tutor Maha. Yan, sige, bibigay sa atin ni Tutor Maha. What are the different ways to recover our waste, Tutor Maha? Number one way to recover waste, pulling water from wastewater and putting it back into the system as clean, potable liquid. Yan yung mga, for example, dyan, Tutor Love, yung merong mga palaisdaan, Tutor Love, yung meron dyan mga palaisdaan sa kanila. Ang ginagawa nila dito, Tutor Love, isinasali nila ito dun sa kabila. Kung napapansin ng mga estudyante natin or mga mag-aaral natin, then kapag ito ay malinis na, ibinabalik nila ito muli. Yan yung one of the example of recover na kung saan hindi na sila magpapanibago pa. And number two, Yes. separating fertilizing materials such as nitrogen, phosphorus, and potassium from sewage. Sabi mo nga, yung mga balat or yung mga fruit peelings or vegetable peelings na pwede nating gawin as fertilizer or mga pataba. And for number three, producing biodiesel from the algae that grows in sewage. Tutor Lab, isa din sa example ng recover natin dito is yung mga dumi. Yung mga dumi mula sa mga hayop, Tutor Lab, ay pwede natin itong magamit as recover. And for number four, taking waste items and refurbishing them to work like new, such as electronics, appliances, or kitchenware, na pwede naman natin siyang i-recover at magamit ng muli. Yes. And syempre, for number five, stripping Christmas light or computer cords and other such electrical components for the wires contained within. Okay, pwede nating recover. For example, yung mga Christmas light, instead na bumili tayo ng panibagong set, pwedeng yung mga bulb na napundi na, pwedeng palitan na lang natin or recover na lang natin yung mga bulb na ito or mga Christmas light na pwede na uling magamit or ma-recover kaysa gumastos pa tayo at masayang ang ating mga pera at matambak yung mga hindi na natin pwedeng gamitin. Alright. Sabi ni Angel Zafra, Tutor Maha, chicken manure. Ayan, nabanggit ni Tutor Maha kanina yung mga dumi ng hayop. Pwede nating gawin na fertilizer, 'di ba? Maganda ito sa ating mga lupa. Sabi ni Angel, pwede pong gawing fertilizer yung mga balat ng gulay. Ayan, sabi ni Aisha, medyo mahina daw yung signal na. It's okay, Aisha, kapit lang tayo. Ayan, meron din tayo. Sabi ni Alexis, watching from Balayong, Malolos City, Bulacan. Hello. Sabi ni Ugonyo, watching from Gordon Heights 1 Elementary School. Hello sa lahat ng mga taga Gordon Heights. Hello kay Ronel. Ayan, kay Hannah. Ayan, good afternoon sa inyong lahat. Now, let's have the 5th R sa ating 5R technique. And the last one is what we call repair. Ayan, kayang-kaya ito ng ating mga mag-aaral. So, when we say repair, fixing broken things so that they can be used again. All right. Now,
repairing your stuff rather than throwing it away and buying something new saves our natural resources, prevents our waste, and cultivates our community. Nako, isa ito sa pinakamadali at pinaka-practical na pwede mong gawin sa iyong na-generate na waste. Now, we have different ways to repair. Ayan, number one, repainting tables and chairs. Nabanggit natin the last time when we were discussing different materials. Ang paint ay isang maganda na material para ma-preserve ang isang bagay. Now, number two, it says here, fixing a clogged garbage disposal. Wala tayo masyadong garbage disposal dito sa Philippines. Medyo common ito sa ibang Yes. bansa. Yung sa lababo nila, may nag-grind, tapos instead na itapon, pwede yung i-grind niya para madurog. So, yun yung tinatawag na garbage disposal. So, instead of fix mo na lang daw yon pag yun po ay nasira. Next one is painting the exterior of your home. Syempre nga naman, maganda na. Makakatulong pa ito para maiwas na masira. Okay. Next, number 4. Sabi dito, roof repair. Ayan, instead na, syempre nga naman, napakagastos magpapalit ng bubong, lalo ngayon tag-ulan. So, why not repair na lang natin? Ayan. And number Yes. 5, repair sections of the shoes and thus prolong the life of that favored pair of shoes. So, halimbawa, may sapatos ka at pwede pa naman, instead na magpabili at pilitin si nanay o tatay na bumili ng bago, why not repair your shoes? At least nakatipid ka na, nakatulong ka pa sa environment. We have different ways, Chutormahan, no, to repair. Marami Yes. tayong pwedeng ayusin sa ating mga bahay. Of course, kung hindi kaya, nandiyan naman si nanay at tatay para tayo ay tulungan. Alright, tandaan po natin. Ayan. Then, basahin ko lang, Tutor Love, yung sabi ni Alexander Florante Capada. Tutors, dito ko po may vermicompost, mga balat ng gulay at prutas at mga tira nilalagay sa lupa na may earthworm po. Then after po 4 months, hina-harvest yung vermicompost tapos pataba po sa lupa. Yes, yung Tutor Love, yung vermicompost na tinatawag natin na to, it is a type of composting na kung saan yung mga certain species or of earthworms, yung mga yung tinatawag nila ng mga bulate, ganun, yung mga earthworms na to, are used to enhance the process of organic waste conversion and produce a better end product. Maganda talaga, Tutor Love, yung tinatawag nilang vermicompost. Ayan, thank you, anak. Yes, thank Talagang you, alam na alam Alexander. niya. Talagang magandang practice yan at siguro maganda din na i-apply yan ng iba nating mga mag-aaral. Alright, sabi ni Hana, inaayos po yung mga bagay para magamit ulit. Sabi ni Angel, repair the broken chair, repair the broken TV. Ayan, kaya marami tayong mga small businesses na nag-i-exist when it comes to repairing kasi nga naman mas tipid yon. Hello po kay Ma'am Edwina Serrano, Espiritu Supervisor namin yan from Olongapo Division Office. Hello ma'am, watching po siya. Maraming salamat po Hello for po, ma'am. being with us this afternoon. Alright, so remember kids, remember learners that these 5R's aims to promote clean and healthy environment. Yun talaga ang goal natin, di ba, Tutor Maha? Yung talagang makapag-transform tayo ng garbage into something useful and make the earth zero waste. Zero Di ba? waste. Yan ang ating goal talaga. Hashtag goal talaga natin yan. Yes. Zero waste. Imagine, kung gagawin natin itong 5R, reduce, reuse, recycle, recover, repair, I think wala na tayong magiging basura. Di ba, Tutor Maha? Tama. Tsaka talagang itong zero waste na to talaga is a set ng principle talaga na nagfo-focus on the prevention or the waste prevention that encourage the redesign, yung redesign of resource life cycle. So, yung lahat talaga ng mga products natin ay ma-reuse natin. Talaga namang iyan ang makakatulong sa ating lahat para yung ating environment ay bumalik sa dati. And because of that, we have, meron tayong simple activity para sa ating mga mag-aaral.
What are you going to do? Yan. Analyze and classify each statement below if they show any of the 5 R's of waste management. Pick out your answer from the box. Ayan, meron kaming box ni Tutor Love dito. Mhm. Andyan ang 5 R's natin, ang reduce, reuse, recycle, recover, and repair. So, pipili lang sila. So, type Yes, the number pipili. 1 and then your answer. Now, let's have number 1. Sabi dito, situations ito, Tutor Maha, no? So, sabi dito, Yes. Rillian found her old dolls and gave them to her baby sister. Now, is it reduce, reuse, recycle, recover, repair? Ano kaya ang ginagawa ni Rillian? So, type number 1 and then your answer sa ating comment section. Very good. Ang bibilis ng ating mga mag-aaral. Sabi Yan, ni sabi, Elpita. Mhm. Sabi Tutor Love ni Angel Zabra ng Reyes. Sabi rin ni Jaden Gloria Reyes. Ni John Paulo Reyes. Ayan, ang dami. Sabi ni Ella Marie Reyes. Sabi ni Aha. Hannah Artajo Reyes. Ni Egonio Mar Reyes. Sabi din ni Vivian Reyes. Sabi ni Felicity Reyes. Ni Andrea Leland Reyes. Ayan, tingnan nga natin, Tutor Tingnan Love, nga kung ano nga ba ang natin. sagot sa number 1. All right. Yes! Congratulations. Very good. It's reuse. Now, let's have number 2. Mr. Lumapas collected the chicken manure in his poultry farm and used it as fertilizer. Is it reduce, reuse, recycle, recover, or repair? Type your Okay. answer on comment box. Write number 2 and your answer. Very good si Angel. Si Angel talaga ang number 1. Sabi niya, ang sagot niya ay recover. Sabi ni Ella, recover. Althea also answered recover. Now, maraming sumagot na recover. Tignan nga natin kung recover ang sagot. All right, Yes! congratulations. Very good. Now, let's have number 3. Now, sabi dito sa situation natin, during Christmas, Ina and her friends make a Christmas lantern made purely of mussel shells and candy wrappers. Ano kaya ito? Is it reduce, recycle, and repair? Yun na lang ang ating option. Sige, let's have number 3. Type your number 3 and then your answer in our comment section. Sige, sabi ni Martin, it's recycle. Eros says it's recycle. Igonio says it's recycle. So, tingnan natin, Tutor Maha, no? If it's recycle. Yes! Tama Yes, kayo. Very good. recycle. Now, let's And have for number 4. number 4, Simon used few big bags in the grocery instead of many small ones. Ayan, dalawa na lang yung option natin. Is it reduce or repair? Ayan. Tingnan nga natin kung ano ang kanilang mga sagot for number 4. Ayan, sabi ni Angel Zabra, reduce. Ayan, sabi ni Martin, yehey, malakas na signal ko dahil naka-hotspot ako. Hi, Martin. Ayan, sabi Congrats, ni Martin. Andrea, reduce. Ayan, puro ang sagot nila ay reduce. Tingnan nga natin kung ano ang tamang sagot for number 4. All right, very good. It's Ayan. reduce. And for number 5, nako feeling ko kuwang-kuha nila itong number 5. All right, for number 5, instead of buying a new bag for upcoming school days, Julia wash and fix her old one. So ano ang tamang sagot? Nako, nauna na sila. Sabi ni Angel, it's repair. Sabi ni Eros, it's repair. Sabi ni Zach, hello, Tutor Lab. Hello, Zach. Sabi ni Martin, it's repair. Natingnan natin kung repair nga ba. Feeling ko repair nga kasi yun na lang ang ating natitirang Repair. option. So, congratulations. Using this Yes. situation, talagang kuhang-kuha na nila yung ating 5R technique when it comes to waste management, di ba, Tutor Maha? And because of that, very good Yes. kayong lahat. Let's have our scientist of the week. Our scientist of the week is Zacharias Johnson. Siya lang naman po ay pinanganak noong 1585, okay, sa Hague or the Hague. A Dutch father and son team named Hans and Zacharias Janssen invented, wow, this is so big, invented the first so-called compound microscope in the late 16th century at na-discover nga nila na yung lens daw pag nilagay mo sa ibabaw at sa ilalim ng isang tube at ikaw ay sumilip dito, makikita mo yung object being magnified. At katulad Yes. nga ng nabanggit natin, isa sa talagang pinakamalaking invention ni Zacharias Janssen
is the compound microscope in 1590s and of course, the first optical telescope. Thank you sa geniuses ng ating mga scientists at meron tayong nagagamit for research because of this bright people. Diba, Tutor Maha? Yes, at dahil din dyan sa ating mga Scientists of the Week, nagkakaroon tayo ng tinatawag na mga batang scientist. Muli, ayan, nandyan pa, samahan muli tayo, Tutor Love, ni Bri. At nice namin kayong marinig, mga mag-aaral. We would love to hear your thoughts or feedback on how we can improve your experience para lalo pa namin madagdagan or ma-improve ang aming pagtuturo sa inyo. Ayan, meron kaming feedback form sa inyo na pwede nyong sagutan. At muli kami ang inyong mga science thinkers na makakasama nyo every Monday, 1 p.m. to 4 p.m. ng hapon. Kami ang inyong mga tutor sa siyensya. Ayan. Hi, Bri! Yes, hi, Bri. Bri, congratulate mo naman yung ating mga mag-aaral na nanonood ngayon na naka-5. Ang dami naka-5. Say hi to them. Alright, katulad ni Bri, mahuhusay ang ating mga naging mag-aaral. Nakita ko sa comment section natin, Tutor Maha, na marami ang nakakuha ng 5. So, very good sa inyong lahat. At dahil dyan, wag po nating kalimutan, every Friday and Saturday po ang ating Science 5 episode, 11:45 to 12:10 p.m. At wag kayong bibitiw kasi kasunod na si Tutor Vince and Tutor Dums. Maraming salamat Thank sa lahat you! ng nanonood. Maraming salamat Thank po. you for joining us. Thank you, Bri! Ayan. Thank you! Thank you din po. See you next Monday! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!